Okay, aksubsubli kami apo ket dispensary na po dagiti makipicture tangan alpas na tayo siya. Adamot ang commercials. Anyway, thank you so much for dropping by. Once again, dagiti Dabubu. Nalipata ko no high school. Ayan, of San Agustin San Agustin Isabela. Thank you so much for dropping by. Punakaduta. And of course, imaymot apo dito ibimisita tatay ka anakan ni Kapsat Cathy Cabal Salvador. Ngani Edwin Viernes iti San Antonio, Kawayan Seri. Thank you so much. Ayan. Dagiti aditi unek ti booth ato dagiti dong kakalaing nga DJ. Adik amo no sino ti baro kanyada no si ti balasang taag pagpadadamot nga nataraki. Ayan, kay kula una iti pa nagsasarita ni DJ nga kukat ni John Lemon naglaing agbalakad basta ti malaman. A very simple way of saying da kayong obeng ay asikaso nyo mo dagiti naganak yu kung kunanak kasi ti panang magpagana. Okay, kita nakisimali apo iti name that yun tayo. Thank you so much apo. Kaya nakatato nga nakatato si Maling may salaing iti nangabak. Siyempre, 12:28 iti simong batisuna. We would like to say congratulations to a 27-year-older boy from Sagat, Cordon, Isabela. Iti sungbat na agbabakat. Congratulations to Rodalbert Pacurza. Isu yung ito dati mo lang ang mga babak. Ay, dati mo lang ang mga babak. And then, nagado si Maruno kanya na ni, kita nyo may kamano kayo. Indor kakitang taman. Ayan na, iso na tatay. Na-picture mo dayan balong? Wana. Ayan na, sunay ito yan. Sonata. Ay, ati Rodalbert. And then followed by Cora Balbin, 29 of Ilagan. And then Nini de la Cruz. And then Joseph Agtarap. Georgette Dolores. Alice Lazaro. Rosby Reyes. Irene Saladino. J. Marcicam. Lebs. Eileen Lasay. Roel Balmores. Apo nagkaduda pa. Apo nga si Mungbat. Belia Arcañas. Lorna Cocoña. Shirley Mauricio. Adupay ng muna nagigay kwakat. Atay Pauline Montano, etc. Okay, so thank you so much apo kadagiti nag-text. And congratulations yung tinangaba. Kasalaan kapartak apo for 200 pesos na jay. 300 din mo na. 200 tatakas jay. Okay. Natin niya,ag-uubing, ha. Dito, Joseph. Kanaman na yan ting Island Flora at kasungbat na tayo tamak at tayo dinarlingkan. Ano ba yaya? Nagtagirgirnak, ha. Kala naman Di pa nagsungba na di ko. Text line. May ka-upat sa iso na may ka-upat. May ka-upat. And very honest kami mo, siyempre. Okay. Hi, good PM, Sir June. NJM, great command ti family Bulata. O request man DJ Berting. Salamat ko na nanay. Attorney Adelina Bulata. And Joyce May Ledesma. Awan sa ti contestant ito, handa nga makaapan. Apapuro da sakit na ti contestant tayo. Aki, pakisungbat ko maapo tayo sa ludsud ko ta umayak. Sumadya kanyayo. Mapan kayo mat fiesta mga sir ko na ni Darius Bauson. Of course, dati invitation apo ka mapang kami met. Ngarod. Pakibati po please ang Suyong family ng Kalatagan, Batangas. Thank you. I love you for Decade Duo from Maria Fes Suyong? Maria Fes Suyong. Hello, Ikit Juby ka na from Mantinelli. Ay, kanapan nakichinda ni Iki Mau. Agi dito ang ito tada? Dito darawar, dito kahit isumur, dito ang obeng nga lalaki, iso nga na lang bakit itinapan. Hello, for Decade Duo. Happy Sunday kay kada kayo amin. Dito Pilipinas, watching from California, from your ninang Tessie Goliaba. Yes, good afternoon. Advance happy birthday ka now. Oh, thank you so much. I am turning Golden. 50. Golden. 50 ako na punto na sa Talo lang aldawan na. Yes. Okay, kaya 82 text messages. Wow. Nyamutan. Agor ka. Manangang purosong baday ta. Madi. Sir John, pa-request mo the Jay song Bersomil from Yasha de la Cruz. Bersomil. Napay ta gito man. Bang aldaw.
Iti na naimbang oras yung manong kanading nagrequest na man si Siwit isakot ko kadagiti pamilyak Jai Villa Concepcion Kawain City sa pala ko mata mapatgan niya na ganun na wamutan. Pakibati naman po ang nag-iisang anak ko Timothy Matthew Casimiro from Maryland Casimiro. Okay na bagal tayo dito mga idol kablawang man da John Jeff ng anak ko nga madamang agar-aramid ti project da. At ti parents ko da Billy at Verhen at ni Mrs. ko nga ni Francisca. Dagiti barkada kres ko man mga idol Jai Berting. Thanks. Dinag-text ni Lito Barcela. Yan. Hi karuban ang bagal daw yo pa shoutout man kin Mrs. Celia Konga. At dapay lang kama from Gali, UK with love. Ay agawidan. Yan, ingat. Ayan, ingat po sa mga taga dyan. Dabubu. Ada High ti school. makita ng transak namin ito niyo. Christian po na yo? Sino ata yan? Apa yan? Dagtaw tawag. Nya ko na ni Christian po na yo? Sino ajay? Nya ko na aga daw. Madi, anagado. Great ko man idol teka nakakang-birthday na ta ni Christine Manalo from Rhea Rizpi. Okay, happy birthday. Ayan, ang bangal tayo manong June and kablaw man da man, nga madamang agnidengeg, di programa yo, kabayatan iti nakapanagbanbantay, dito ay GJL Agri-Vet Supply, iti public market, iti Initi Ramon, to'y pagayam yo, Niño de la Cruz, iti San Miguel Ramon Isabela. Nga nang abang. Iti pagbagaan na nga nag-beses kanyam na Christian Deep mo na yun, madamabuyan natin dakil nga tibay. Wow, nagsaya at man. Okay. Abroad din na to. Okay. Sa abroad sa. Thank you so much apo kada kita naka-tune in and watching us sa iti abroad talaga mat. And ayan, thanks Idol JM ko na sa pagbati. Pakikamusta na lang ako kay Tito June at kuya mo, God bless. Kanaka ni Kuya Zalde atoy. Zalde Santiago. Okay, iti ni Papot. Wow. Ni Papot na. Papot. Okay, para kita umampay di asawa naman rin. Favorite ko dito kan. Madandana ganak taawan pa'y asawa nalakaya nakon yam awan pa'y nasaraka ay napili at ngamin itig kabanwarat Kaya na sexy met ngamin kita mo accessories di motor tikikita mo dito ni iin nagsinarsara napausa nakon nga adda baby nan nakaaramid na kon itikrib anara gimatang at paikit din itimunmunye ka ta isumet itan itiliw-liwakon ngen anyapay itan ti mama ay na nalakaya nakmeten nga nagasawa karantarek ti agbalen ken agsapa uray nugubat pay matukol tay aradukon kung naman ang tikasin niya halakabsat yun nakiktot nagpay ko na kung ang bimisita ti kabsat ko kasat nung ay katadakam matamin dito hilong ang kabsat kaanakan ko na kuma kaanakan from San Antonio Kawayan kabsat okay ngem aniya pay itan ti mama ay nan nalakaya nakmeten nga nagasawa di pa'y lagluan nusungken sagpaminsan di pa'y tumarao day tay manuknan ngem aniya
kaya pa itan ti mama ay na nalakaya nakmeten nga nagasawa karen karek ti agmalem ken agsapa oray nugubat pay Batukul tay radyo ka natukulan. Okay nga ro, dagsubling nga ro iti, at da kami mananabo, kalpasan iti, yes, magmano nga palagip.